Hi guys! Welcome sa SIP9. In this video ay tutuloy natin yung series natin on introduction to sets. No? So, sa video na to, ang gagawin ko ay magbibigay ako ng example ng sets para ma-review natin yung pinag-aralan natin sa previous 3 videos. No? So, unang example. Halimbawa, meron tayong set of distinct letters in the word science. Okay? So, yung letters na yun ay yun yung ating elements, no? And pag pinangalanan natin ng A, yung set na yan, so pwede natin isulat na A is equal to S. Remember, yung elements natin ay letters, no? Distinct letters. C, I, E, N. Ano ibig sabihin ng distinct? Yung walang doble, no? So, isusulat pa ba natin yung C? Hindi na kasi may C na tayo dito, di ba? Susulat pa ba natin yung E sa dulo? Hindi na, di ba? Kasi may E na rin tayo dito. So, ito na yon. Okay, kalimutan ko yata sabihin sa mga previous videos na yung elements ng sets, no, ay pwede rin nating balibaliktarin yan. Basta wala tayong binago sa, hindi natin dinagdagan, hindi natin binawasan. Parehong set lang yan. Halimbawa, I, S, C, and E. Yung dalawang yan ay parehong set lang yan. No? So, it doesn't matter kung ano yung kanyang order. So, the order, this is a very important concept. The order of the elements of a set does not matter. So kahit balibaliktad pa yan, pag wala kang dinagdag, wala kang binawas, it's the same set. Pag binabaliktad mo yung elements. Napag-aralan natin sa unang video na pag sinulat natin yung set, yung pangalan niya, which is usually represented by a capital letter, the equal sign, tapos yung mga elements niya ay nasa loob ng curly brackets, no? Tapos separated siya ng mga commas, yung mga elements. Okay? So, standard yan, no? Ang paglista, no, ay ang tawag natin dyan ay yung list method, no? Pag nililista natin yung elements. Or tinatawag din natin siya na roster. Roster method. Hindi yan rooster, magkaiba yung rooster tsaka roster. Pwede na rin natin isulat yung set na using the set builder notation. So, pag set builder notation, ang kanyang format ay ito. Yung name equal tapos curly bracket, x such that x, yung expression, tapos yung rule, no? Ay, tinatawag din natin ito na rule method minsan, no? So, x such that x is a letter in the word element. Okay? So, tinatawag natin ito na rule method. Kasi merong rules. Pero, yung tawag natin dyan sa notation na yan ay set builder. Set builder notation. Yung pinaka-standard. So, dapat i-familiarize nyo yung sarili nyo dyan kasi pag nag-higher math na kayo, madalas nyo yan, madalas nyo siyang gagamitin. No? Okay? Napag-aralan din natin yung sa last video, the third video in the series, yung tatawag natin na cardinality of sets, no? Na ibig sabihin ay number of elements in a set. Denoted by yung parang absolute value, no? So, the cardinality of A, no? Ibig sabihin na number of elements of A is equal to 5 kasi 5 yung elements dyan. Okay? So, sa ibang book, no? Ang ginagamit nila, although ang gagamitin natin dito yung parang absolute value sign, sa ibang book ay N of A is equal to 5. Pero hindi natin gagamitin to. Gusto ko lang ipakita sa inyo para
At least pag nakita nyo sa ibang libro, alam nyo yung notation. Okay? Pag nagbasa kayo ng book, guys, dapat tignan nyo muna sa unahan kung ano ba yung mga ginagamit na notation. Kasi iba-iba naman, no? Yung mga ginagamit na notation minsan. Okay? For the second example, no, we have collection of counting numbers of collection of positive or maybe prime numbers na lang. Prime numbers less than 10. Familiar ba kayo sa prime numbers? No? Yung mga numbers na ang divisors lang niya ay 1 at sarili niya. No? So, if we let P be the set of prime numbers, yan ay 2, 3, 5, at saka 7. Okay? So, yan lang yung mga prime numbers na less than 10. Okay? Ang divisors ng 2 ay just 1 and 2. Ang divisors ng 3 ay 1 and 3. Ang divisors ng 5 ay 1 and 5. Divisors ng 7 ay 1 and 7. So, ang divisor lang ng prime number ay 1 and itself. Ang 4, hindi siya prime number kasi more than 2 divisors niya. Divisors niya ay 1, 2, and 4. Diba? So, hindi siya pwede. Dapat dalawa lang yung divisors mo pag prime number. So, ganun din pag ginawa natin siyang set builder notation, x. By the way, pwede tayo gumamit ng ibang letters, no? N such that n is a prime number. Prime number less than 10. Okay? At the cardinality of P, which is the number of elements, is 4. Okay, so I think yan, no? Siguro yung pinakahuli kong sasabihin is, again, pag meron tayong set, dapat distinct yung elements natin, no? Although nasabi ko na yan kanina. That's it for this video. Sana may natutunan kayo. Abangan nyo yung susunod na lesson natin kasi we'll have another lesson, no? Pag-uusapan siguro natin yung subsets, no? Kaya abangan nyo na. Subsets, proper subsets, what else? Yung siguro yung mga operations na union, intersection, and other properties. Okay, so gusto ko kayong invite na mag-subscribe sa Sit9 YouTube channel. I'll see you in the next video.